Mga ka-Laticrete namin mga engineers, contractors, maging architects dito sa Santo Tomas, Batangas. Ready na ba kayo para i-level up ang mga projects nyo? Good news dahil available na ang ating Laticrete products dito sa Hapy Sand Trading. Mula sa tile adhesive, skim coat, grout na kailangan mo at iba pang mga essentials na kailangan mo sa project mo, lahat yan ready na para sa long-lasting at quality results. Saan nga ba located si Hapy Sand Trading? Located in 4234 Santa Anastacia, Santo Tomas, Batangas. Open sila Monday to Saturday from 6:30 AM hanggang 5 PM. Hindi ka sigurado kung anong pipiliin mo? No worries. Tanungin mo lang ang kanilang friendly staff para mag-hit kayo sa Laticrete products na perfect para sa project nyo. Simulan mo na ang project mo gamit ang Laticrete product. Siguradong matibay, kalidad, at long-lasting ang result. For inquiries, message, or call them. Ano pang hinihintay mo? Build stronger with Laticrete. Dito sa Santo Tomas, Batangas, welcome to Hapy Sand Trading!